Yen. Oh. Ano na? Oh. Ano na ba? Huwag ba lagi ako ba? Ano na ba? Huwag ba lagi? Huwag ba gani? Bantay ko nga. Huwag ba lagi? I love you. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実 So we're now ready! Let's go! What's up mga sarugsanas? So welcome back to our channel. So for today's video, nami karon sa Dimiao, ari mi sa Dam-Agan. Dam-Agan Falls. Okay na ka, do? Katong ka? AganFalls YenDaAlVlogs. So let's go! So nangyari sa Dam-Agan. So karon na sunod sana. As you can see, monis dya ang Dam-Agan Falls dya. Matuta sa kanang taliwan ni bato tutuwa. Musaka taab to kay para makitaan jud ang kanang view jud sa Dam-Agan Falls. Pero maginahinay ta ha kay dangog. Pinay lumot-lumot. Nga manabi ko ya tabi-tabi ni. Sana. May di ko na may kagmubo ko. Parkour. Mahagit na ko. Sana all. Sa busy kay picture ako sa kanto ko natin. Yen. Oh. Ano na? Oh. Ano na ba? Huwag ba lagi ako ba? Ano na ba? Huwag ba lagi? Huwag ba gani? Bantay ko nga. Huwag ba lagi? I love you. I love you. Ay, gikilig. Uy, gikilig. Anong tawag sa gikilig? That's all for today mga sarog-sana. So kung bago pa kayo sa aming channel, so don't forget to like, subscribe, That's all for today mga sarog-sana. So if you are new to our channel, don't forget to click the like button, subscribe if you haven't, and click the notification bell para updated kayo sa susunod naming video. And before we will end this vlog, shout out to Team Fighter!